Magandang araw mga kaibigan and welcome sa Pops Story Channel. Ang susunod na palabas ay pinamagatang mga babaeng Amerikano noong ikalawang digmaan pandaigdig. Ang World War II ay isang dramatikong kaganapan para sa buhay at tungkulin ng mga babaeng Amerikano sa lipunan. Bago ang digmaan, napakakaunting kababaiyan ang may trabaho sa workforce at ang karamihan ay nagtrabaho sa tahanan bilang mga ina at homemaker. Ang mga babaeng may trabaho noon ay karaniwang limitado sa matungkulin gaya ng mga guro, sekretarya at nurse. Gayunpaman, nang magsimula ang digmaan at ang mga lalaking Amerikano ay nagsimulang magpatala sa pagsisikap sa digmaan. Ang mga kababaihan ay kailangan sa mga industriya na sektor ng ekonomiya ng Amerika upang mapanatiling gumagana ang mga pabrika. Dahil dito, ang mga babaeng Amerikano ay makakaroon ng mahalagang papel sa pagsisikap sa digmaan, lalo na sa home front. Halimbawa, isang kampanyang propaganda ng Amerika ay pinamagatang Rosie the Riveter ang nagtulak para sa mga kababaiyan na pumasok sa workforce upang makagawa ng mga armas at sasakyan na kailangan upang manalo sa digmaan. Ang kampanya ay maluwak na nakabatay sa isang tunay na babae noong panahong iyon. Ang imahe ngayon ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng karapatan ng kababaihan. Ang industriya ng aviation ay nakakita ng pinakamalaking pagtaas sa mga kababaihang pumapasok sa workforce na may higit sa 300,000 Amerikanong kababaihan na gumagawa ng sasakyang panghimpapawid. Gayon din, ang mga babaeng Amerikano ay pumasok din sa sandatahang lakas noong panahon ng digmaan. Humigit kumulang 350,000 kababaihan ang pumasok sa armed services at kumuha na matungkulin na nakita silang naglilingkod sa loob at labas ng bansa. Sa pagitan ng 1940 at 1945, ang babaeng manggagawa ay tumaas mula 27% hanggang halos 37% at noong 1945, halos isa sa bawat apat na kasal na babaeng Amerikano ang nagtrabaho sa labas ng tahanan. Sa pangkalatan, ang ikalawang digmaan pandaigdik ay isang dramatikong kaganapan para sa mga kababaiang Amerikano dahil naging ni ito ng marami sa kanila na pumasok sa workforce sa unang pagkakataon at nagsimula ito ng kalakaran na nagpapatuloy hanggang ngayon. Maraming salamat kay Bigan sa pananood. Hanggang sa muli. Adios.